Good morning! For today's vlog ay kakaiba tong aming vlog ngayon, ang aming episode ngayon. Mag-a-adventure muna kami. So may malapit pong waterfalls dito na mataas. Yun, aakyatin po namin yung bundok para makita po namin yung waterfalls. Yan. At syempre, mayroon po tayo kasama ngayon. Ang team Kadugyot, syempre sila yung aming ngayon, sila yung aming tawag doon, makakasama at saka kailangan din po namin ng mga boys. Syempre hindi rin kaya ng girls lang kung walang boys. Kaya naman. Kaya pero kailangan talaga natin ng lalaki kasi matarik daw yung. Baka daw kasi kunin siya ng Kunin ako ng ni Boy. Bahay ni Boy. Tatay ni Boy. Actually, gusto mo talaga yung bahay ni Boy. Kabilang bahay niya lang yung sa kabila. Baka maiwan ako dito mamaya, guys. Bali, ang kasama namin si nanay ni Dana. Siya po yung nag-invite sa amin para umakyat doon sa falls. Tara guys, let's go! Let's go! Ayan mga ka-dragon, papunta na kami kina Dana. Kamustahin natin si Dana. Ilang 2 weeks nang wala sa bahay. Naminis na namin si Dana. Ayan guys, so ayan yung aming pupunta, no? Nakita nyo ba yan? Ayan. Medyo malayo pa yan, bali lalakarin namin paikot pa gano'n. Siguro mga 30 to 1 hour ang lalakarin. Pero hindi kasi namin alam yung daan kaya si nanay lang ni Dana yung nakakaalam. Kuya, nakarating ka na kuya dyan sa falls na yan, no? Wala pa? Walang nakatira dyan no kuya no, sa taas? Wala pa? Oh, wala. Ayun guys, nandito na tayo kila Dana Bells. Kaharap lang nila yung falls. Ayan. Yung puti na yun. Sila rin po ang nagsabi sa amin na may falls dito. Ngayon lang kasi nag-ulan-ulan kaya nagkaroon siya ng tubig. Hello? Bakit nandito kayo kina Dana? Ha? Kapatid mo yan, bebe? Kapatid mo? Oh, itong dalawa. Kapatid mo rin itong dalawa? Oh my goodness. Magkakapatid kayo? Sino, ikaw nag-aalaga? Ha? Asan si nanay mo? Saan? Sa kaingin? Ilan pa yung kapatid mo sa bahay nyo? 4 lang kayo? Ha? Oh. Bagong ligo ah. Saan kayo naligo? Dito kila Dana? Kina Ate Dana? Time check, 9:34. 9:34 AM. Hello? Parang malapit lang siya guys. Pero medyo malayo din daw kapag may lakad mo. May pastulan kayo ng kabila. Kitang-kita talaga siya dito kila Dana. Yung balon na gagawin. Hindi niya naging tuloy. Hindi na tinuloy.
Wala, walang takip tiyo. Bakit di nyo ginatakpan? Ano to, balon? Mababaw pa naman eh. Wala ko malalim. Ay, darating yung mga... Ay, kula man na si Peter guide. Agderbirok damat daw lawa. Awan mga gito'y kadugyot guys. Kami mo tinaging kwaya. Gagamboy mo ti berberoken ba. Malapit lang din pala siya. Kapag kasama pa naman namin guys ang kadugyot may ahas. Buti na may dala silang gulok. Kaya lang, hindi na walang gasabas. Ulog baka lang. Ayun guys, kailangan muna nilang tabasan at baka may ahas. Baka sa sunod guys, babalik kami dito. Kasama si Kabsat. Check muna namin kung ano. Okay. Kung maganda yung falls, babalik kami. Nadano na, mabinadano. Habang lumalapit, lumalayo. Ang ganda daw. Ayun, ang sitio sa Lapay. Ayan guys, yung mga bahay-bahay na yan. Buti na lang, te, sinamahan mo kami, te, no? Ako pwede na. Ha? Sama ako pagkon. Kala ko magpatanim, tapos na kayo magpatanim? Maliit na lang doon. Wala, ang lakas ng tubig. Zoom natin, ayun, oh. Yan na guys, ang bundok. Kubo rin pala dito. Ayun, may buhod din pala nakatira dito. Oh. Ayun, oh. Wow! Magpatayo na tayo ng kubo natin dito. Manaw.
Yun, may daan pala dito eh. May daan. Kasagringan. Saan na yun? Dapat itabas, itabas. Yan na ang tubig. Ayun na nga. Tabas. Tabas guys. Masupal. Ay, ito yata ate oh. Ito ate oh guys. Ay, nasa taas yata tayo. Ayun ang baba. Naririnig mo ba yan? Yun yung pool. Ay, akyatin pa natin. Baka malalim dyan, te. Malunod ka dyan. Umakyat pa kami guys at iba yung nadaanan namin. Hello. Parang yung daan eh. Narong turn kami. Ang biligos dansan. This is it, guys. Te, takot ka? Ngayon ka lang nakapunta dito na, oh. Oh, kita? Hanggang baba ka lang? Ganda.
breathtaking view. Ito na mga tagog. Hindi, ang ganda yan. Maganda ko dito sa loob. Hindi kaya yan mag-ano? Yung biglang lakas? Kasi ganun yung iba eh. Ano yan pa yung parang galakas lang to pag maulan niya sabi. Wow. Kabsat na eh, mayat udton. Alam, dito pa eh. Woohoo! Wow! Pag inabot tayo ng ulan ay may ganito pala dito, no? Nakakatakot lang oh. O baka may Masadong maglapit. baka may mahulog na bato. Oo, mahulog. Huwag lang tayo abutin ng lindol dito, no? Baka masaktan tayo. So? Ta? Anong lulutuin mo? Yan, magluluto kami ng ano. Mag-ihaw kami ng ano. Aloy ba yan? Yellow pin ba yan? Hindi ba aloy? Huwag lang sana mag-ulan. Diyos ko Lord, please. Ito, big ulan yan eh. Ito guys, kapag tag-araw, walang ano yan. Walang tubig. Kapag tag-ulan lang talaga. Ay, ano oras na? Ako mapublikab ng drone dito. 9:34 tayo eh, nag-alay. Ito, pataas niya. 10:16? Oh, wala pa yung isang oras. Ate, oh guys, sana yung drone? Sana? Sana yung drone? Doon na. Doon na. Nawala na? Hindi na rin magbalik. Hindi na magbalik. Dapat nagsakay ka na. Oh, tignan mo ate, Ugay dito. Maganda. Saan? Anong bahay kaya yan? Saan kaya yan? Dito may bahay dito sa taas. Hindi mo katanong talaga. Ito ba yan? Kasi dito, hindi niya makita. May bahay doon. Ah, mayroon? Sa taas na ba yan? Oo, mataas yan. Pero may daan doon. Saan nata yan, te? Hindi ko lang alam kung saan ang daan doon. Papunta doon. Ay. Ano? Bilang mo di aeroplano. Ayun o, ganda. Yan may tuktok ng ganda. Baka magda-friend sa kwan, kahoy na yan. Ha? Baka magdamo daw sa kahoy. Palapit sa kahoy oh. Sabi natin, Ugay, hindi na raw nagbalik. Sabi ate Ugay, nagkakaway si Dana sa bintana eh. Mag-uwi ka na daw.
Ano, luto na ba yan mga kadugs? Mga kadugs dun. Din guys. Ha? Ga subang. Tinatanong nila yung pagkain namin ng malabado. Ay, tamilok. Parang gusto rin nilang i-try. Gusto niyo i-try? Madiyo lang ibusahan kita. Ay, ito pang mga ito, walang inuurungan itong mga to. Uri pa siguro. Uri alimatat na minta. Wala pa. Masunog na gar. Sunog na yung gar. Malapit, mas malapit pa to no kaysa yung pinunta natin doon sa unang falls na maliit. Doon tayo? Oo. Mas malapit to. Pakalayo pa kayo sa malayo? Nagpakalayo pa kami. Wala pang tubig to. Oo, wala pang tubig. Ay, wala pang tubig to nun. Wala pa. Ay, yung kasi hindi yata yung natutuyuan eh. Galing sa ilog dun eh. Ito kasi pag umuulan lang siya. Pag maulan lang. Naipon yung tubig dun sa Ayan guys, busy sila magbaritisan. Di pa ba luto yung mga niluluto nyo dyan? Di pa tayo kakain? Gutom na ang ating tour guide, oh. Gutom na ang ating tour guide. Si Ate Ugay, nalaligaw kami. Mamaya guys, maliligo kami dyan sa falls. Sarap-sarap. Uy, may butterfly. Kanina pa ikot ng ikot yan.